TE. Dati kami TE, awan di kasi na. Tatapagdaan. Awan di screen. Awan nilang galing promo ng insurance. Tama na. Sarili na yung talaga ba? Ang kuna no ada post na po. Di mabirukan yung post na. Ano ito baru amin? Black. Ay, hindi yan, hindi yan G. Mas modelo yan. Then ang difference niya kasi sir, sa G, hindi siya free insurance. Dito kasi sir, free insurance, free pa yung PMS niya hanggang first 1,000 to 5,000. Lahat yun. Then yung insurance niya na with access value, baka Ito malagay pag-shortcutan ito. difference niya, mas maganda na po kasi may dapat na. At saka yun sir, yun na talaga. Wala din ganito yun. Pakapagod ka, Ano gray? silver. Ah, silver ka. So nakita mo yung ano, yung bronze. Oo. Yun, actually mahirap na po yung bronze, black, at saka dark red. Hindi papashine pa yan sir, papaano lang. Sir, palagyan ko na lang yung dash cam, yung sa front. Gumasakal. Ano mo lang sir. So, hindi ko lang maalala yung sinabi mo kay Sir Danny. nandun. Ang naalala ko lang, rain gutter. Yung rain gutter, parang may sinasabi pa siya na hindi ko lang naiintindihan. Mudguard. Ano pa? Mudguard. Mudguard. Floor. Matin.
Rain con yun. Invite to rain garden. Ang isa na lang certificate na pala, ako na lang bahala dun sa dash camera. Ay, Brand lang yun, sir, kasi hindi ko lang Kung sakali na ano, may lalabas na siya. Oo, sir, ngayon po, bali sasabihan ko na si, nag-wash na siya, then, kasi search ko, back, para mabilis. Pero sir, yung payment sana, kumahapon. Hindi lang magti kami naman. Nakapalinan. Free? Okay. Alis na. Kaya nga eh. Napilikot. Paano mabuksan yung ano nun, boss? Yung sa gas. Jadi, nakatikan. Na? Bago. Ito pa lang. Natutugong na yun. Ha? Natutugong. Baba, may baba. Baba natin kasi mo. Bumital-tal makikita yung pinto-pinto daw. Automatic. Automatic. Kahit maulanan na yan pagka ano. Oh, yung car wash pala. Saka na pagdating sa ano, Ilocos. Eh, pintas. Papintas mo kayo. Yeah. Talaga. Wenta ano nalalakang dalusan ka daw. Pang safety na talaga. Wala nga kayo na stop. Alam mo lang, double aggressive lang yung pambigay. Kaya. Casino na.
Hama ka na pagpagon? Ito? Yung baso nasa dito. Oo nga. Mga pag minulot-sulat dyan, bata kabilang ko sila. Obraan na pa lang. Obraan na man. Ate, mabalintang ko mabasa ate. Katakan. Tapos Ito pa. Ha? May pa.